Okay, magandang araw mga ka-full computer, ano? Ang ginawa nating video ngayon, ano, ay tungkol sa kung paano magdugtong, ano, ng putol na network cable. Okay, yung dalawa na putol. Okay, so sa nakita niyo, ano, meron akong ginamit dyan na network cable. Maiksi lang, ano, 1.5 meter yata. So bali puputulin natin sa gitna, pero idudugtong natin ulit yan mamaya para makita sa inyo, ano. Okay, so gagamit tayo dyan, ano, ng shrinkable na tube para magtugtong ng network cable. Okay, so tulad dun sa tinuro ko, ano, kailangan po mga 1 inch, ano, yung kanya kapag magbabalat kayo. Tapos yung mga maliliit naman na wire ay mga 1 cm. Okay na. Okay. Okay, so habang ginagawa natin yung pagbabalat ng wire, pag-usapan muna natin kung bakit mahalaga na gamitin natin yung shrinkable na tube, ano, sa pagdudugtong natin ng mga wires, I mean yung mga cable. Okay, so alam nyo kasi, ano, matagal ko na kasi nga ginagamit ito. Ngayon lang kasi ako nakabili ng shrinkable tube, ano, iba-iba, maliliit, tapos mga merong malalaki. Kasi hirap kasi maghanap dito sa amin ng shrinkable na tube. Okay, so magandang gamitin kasi yan, ano, kapag nagdudugtong tayo ng wire, kasi malayo yung chance na magkadikit yung mga wiring dito. Okay, so ngayon, bakit ko ina-advise na gumamit kayo ng shrinkable na tube? Kasi alam niyo, no, kapag nagkadikit, ano, yung wiring dito sa, ano, tapos mag-contact doon sa kabilang dulo niya. Okay, so pwede niyang masira yung mga LAN card, or kung di naman ay yung mga network na naka-built-in sa computer. Okay, yung mga sinasaksak doon sa likod ng system unit, kasi merong mga network na built-in. So meron din namang mga network card na kinakabit lang sa PCI slot. Okay, so yan pala yung nabili kong yung shrinkable na tube. Bali set siya. Okay, so yan yung ginamit natin dyan, yung blue na shrinkable tube. So alam nyo kasi, no, balik tayo, no, kapag nagkadikit yung wire dito, no, tapos mag-contact siya, pwede niyang sirain yung mga network card niyo or yung mga built-in na network devices na nandun sa inyong system unit. Okay, so para maiwasan yan, kailangan gumamit kayo ng mga shrinkable na tube talaga. Okay, so mamaya naman ituturo ko sa inyo, no, kung paano mag-connect talaga ng dalawang wire para sure yung connection. Okay, kasi sabay nating iti-twist yung dalawang wire dyan. Kasi yan yung ginagawa ko kapag nagdudugtong ako ng network cable. Okay, so sinadya ko pala, no, na hindi gumamit ng dyan, ng soldering gun tsaka yung lead.
Okay, kasi para wag masyado na humaba yung video natin. Pero kung alam niyo kung paano gumamit ng soldering gun or lead, yung sinusulda, so mas mabuti na gawin niyo yan. Bali, bago niyo i-twist yung wire diyan, lagyan niyo ng soldering lead para mas matibay yung kapit ng wire. Okay? So ito just in case lang naman. Yung iba dyan na walang walang soldering gun or so kahit na wala kayong ganyan, pwede na matibay pa rin yung kapit niya, basta i-twist lang niyo yung wire. So mamaya ituturo ko dyan kung paano. Okay? So ayan, nakikita niyo, sabay ninyong iti-twist yung dalawang wire. Ayan. So advice ko sa inyo, pag-aralan ninyo kung paano gumamit ng soldering lead. Gumamit ng soldering gun, yung magsulda para magamit niyo diyan. Iba pa rin kasi yung kapag merong lead dun sa wire, mas sigurado yung kapit ng So importante diyan na makapit yung contact niya, tapos importante na hindi magkadikit yung dalawang wire dito, yung mga wire dito sa cable niya, kasi pagka dumikit yan tapos nag-contact dun sa kabilang dulo ng connection, pwede niyang sirain yung mga network devices natin, yung LAN card or yung mga LAN na naka-built-in sa system unit. Okay? So sayang pagka nasira. Okay? Sadya ko palang binilisan yung video dyan, kasi matagal kapag nag-normal na playing tayo ng video natin. So siya nga pala, kapag naglagay kayo ng yung apoy, huwag masyadong matagal, yung sandali lang, pag nag-shrink lang sandali na kumapit lang siya, okay na yun. Make sure ninyo na walang exposed na wire. Kailangan saradong sarado. Okay? Para hindi magkadikit-dikit yung wire sa kabilang wire. Kasi lang yan dyan, magkakatabi-tabi lang. Okay? So pagkatapos natin na gawin yan, sigurado na kakapal yung wire dahil sa mga maliliit na tube. Okay? So medyo nagkamali ako dyan, kasi yung yellow dyan na nilagay ko, tamang-tama lang. Dapat sana malaki-laki ng Okay? Gumamit din kayo ng mga tools. Kailangan pag walang wire na kailangan pantay lahat dun. Wala yung Okay, so ngayon i-testing na natin gamit yung LAN cable tester. So nakita niyo, okay siya, di ba? Yan. So nasa sa inyo, paglaruan niyo diyan yung mga shrinkable tube. Importante yan kapag ina-advise ko yung shrinkable na tube kapag nagdudugtong kayo ng mga wire, mga puto
tool na tapos gusto niyo okay, advice ko yung shrimp evolution. Yan. So yan pala dapat yung gamitin natin dyan. Okay, so maraming salamat sa panonood niyo ito sa ginawa kong video, sa mga tumatangkilik dyan ito sa ating channel, so sa mga baguhan pala dyan, tapos tingin nyo ay kailangan niyo yung mga ganitong content, pakihit naman subscribe button sa baba, saka yung notification bell, para lagi kayong na-update kapag meron na naman tayong panibagong video. Ayos, yun lang.